Mapagpalang umaga sa inyong lahat mga ka-idol. So bali ngayon meron tayong project ngayon, Nissan Note. So bali concern ng may-ari, may check engine at saka misfire. So bali check natin ang una-una spark plug, ignition coil, tapos injector. So bali ito ang napakaano lang nito kasi nga yung bang hindi naman ako naglireklamo, yung bang bago mo pagpapalit yung ignition coil, kailangan ka magtanggal muna ng intake tsaka throttle body, pero hindi ko natatanggalin ang throttle body, yung tornilyo na lang. So bali ngayon na-check ko na to kahapon ng hapon. Spark plug busted isa, tapos ngayon ang gagawin ko para ma-sure lahat ang ignition coil, ipagpapalit ko tong number 4 sa 3 saka 1 sa 2 para ma-check ko yun sila, kasi mabubunot ko sila. Kasi dito yung 2 at saka 3 hindi ko mabubunot yung yung socket, kaya hindi ko ma-check muna. Ngayon check ko muna yung ignition coil bago ako makandak doon sa spark plug, kasi alam ko nasa 113. So bali hindi nag-maintain ng spark plug ang So yun mga ka-idol. So dapat, kung para maiwasan na masira yung ignition coil nyo, dapat regular kayo nagpapalit ng spark plug. Ang buhay ng spark plug ay umaabot lamang ng 35,000 km. So pag aabot kayo ng 35,000 km ang takbo, kailangan ninyo ng palitan ng spark plug para hindi na kayo madami sa ng ignition coil. So bali mga idol, napakamura lang spark plug kaysa ignition coil, kasi napakahirap pag masiraan kayo ng ignition coil kaysa sa spark plug, di ba? Dapat magpapalit kayo ng regular ng spark plug every 35 km ang takbo, kasi napakamahal po ng ignition coil kaysa sa spark plug. So saan kayo, sa spark plug lang mi-maintain or doon sa ignition coil? So ayun ang mga idol, ang ko lang sa inyo i-share, dapat regular kayo nagpapalit ng spark plug every 35,000 km, o hindi, or gawin nyo na ng 30,000 km na takbo, palit ka agad. So ayun lang mga idol. So bali umpisa na natin to. Siguro antabayanan nyo lang kung paano to tatanggalin step by step. Ingat kayo palagi. God bless.
So ayun mga ka-idol, so bali nakita na natin ang problema. So bali ang kailangan natin 4 na spark plug at saka isang ignition coil. So bali may isa tayong ignition coil busted. Ito naman mga ka-idol kung bakit baka siguro nagtaka kayo kung bakit ginanito ko yon. Nagmanual ano ako na pwede naman sa scanner tayo mag troubleshoot. Ang kaso nga lang hindi ako pinapagamit dito ng scanner. Yan ang masaklap kasi nga ang mga foreman lamang or yung ang supervisor ang makagamit. Hindi katulad nung sa Saudi na Lance, Ansel, Zenith C5 ang ginagamit natin. Ngayon mayroon na ako na ano kasi nga yung Zenith C5 ko hindi gagana rito sa New Zealand. Yun ang nakakalungkot. O siguro kayo mga ka-idol kung meron kayong nakakaalam na pwede nyo kong tulungan about sa Zenith C5 ko na pwede ako ma-function dito sa New Zealand, sabihin nyo po ako, i-comment nyo po ako kahit magbabayad ako, basta gagana lang yung Zenith C5 ko kasi kailangan ko talaga. Nag-unlock lang kaso lang ang dealer hindi nga ano. So ayun nga mga ka-idol, nagmanual ako ng troubleshoot. Ang una, ang mahirap lang kasi ito sa Nissan kasi bago ka makapagpalit ng ignition coil or spark plug, kailangan mo matanggal yung intake manifold. So balik na naman. Pero sige na lang, normal lang yan sa atin. So bali yun, nagmanual ako kung saan dati yung injector number 4, ignition coil number 4 nandito yun dati sa number 4. Ito naman sa kahapon, ito yung ignition coil number 1. So bali pinagpalit ko sila. Kahapon dito hindi siya nagpa-function yung itong ignition coil number 4. Ngayon nilagay ko sa piston number 1, ganon hindi siya nag-function. So bali busted, hindi siya nagpa-function. So bali titingnan natin kung ano ngayon. Kasi ang alam natin wala na siyang wala siyang reaction. Ganon lang ang pag-test ng mga ka-idol. Pag okay ang ignition coil mo, pag tanggalin mo tong plug niya, dapat magmi-misfire or mapapalya. Ibig sabihin okay yon. Pag wala siyang reaction, walang nagbago ang makina, ibig sabihin yung ignition coil mo may sira or spark plug. So ayun lang. Ito ang papalitan natin is spark plug, ignition coil isa, 4 na spark plug tsaka isang ignition coil. So bale ito ang nakakalungkot lang, hindi tayo mag PPMS dito kasi hindi uso dito ang PMS. Yung ba mag general PMS tayo or maintenance services tulad ng radiator flushing, tapos check baterya, throttle body cleaning, intake manifold cleaning. Wala rito, wala ding system, wala ding maglilinis ng map sensor, air intake pressure, temperature, wala. At saka CCVT or BBTI, solenoid, yun, solenoid, wala rito. Hindi, sabi ni foreman, yun lang daw, spark plug saka isang ignition coil. So bali nakakalungkot kasi hindi natin magawa yung proper natin ginagawa or yung dati ginagawa. So bali ngayon ang ating gagawin ay sunod tayo sa sa bagong management kasi hindi ito ating hindi tulad nung sa Saudi na tayo ang masul or tayo ang masusunod doon. Ngayon hindi, sunod tayo kasi nga for safety naman din sa atin. Lahat ng mga gawa nito or gagawin mo dapat nakadetalyado sa kanila or sasabihin mo. Kahit alam mo pa naman yung ginagawa mo, kailangan mo sabihin sa kanila kasi pag once na hindi mo sabihin, mapag-iinitan ka. Ako sa totoo lang, tinatago nila yung paano paggamit ng scanner, na akala nila hindi natin alam paano tayo mag-troubleshoot gamit ng scanner. Pero sige lang, may awa ang Diyos. Pag-pray natin sila na ganito lang talaga, na wala tayong magagawa kasi nga sila ang nauna. So, pero ngayon, pag-pray lang natin sila na mabibigyan kasi nga totoo naman makikita nila yung gawa natin or yung mga trabaho natin na may alam tayo sa kanila.
Tulad nga sinasabi natin, may alam sila na hindi ko alam, may alam din ako na hindi rin nila alam. Parang ganun din yun, parang circle lang. So ngayon umaga, palit na tayo ng isang injector, isang ignition coil, apat na spark plug. So sayang lang talaga hindi tayo full PMS, injector cleaning, engine bay cleaning, intake manifold cleaning, throttle body cleaning, radiator flushing, hindi tayo makapagkandak, at saka yung change oil kasi nga maano rin kulang, tapos madumi maging niya. So project for na talaga, project na sa sa maintenance or yung periodic maintenance services, pero wala tayong magagawa. Ganun talaga, sunod tayo sa rules and regulation dito sa bagong shop natin at sa bagong company. So ayun lang mga ka-idol, so ingat kayo palagi, God bless. So ito na yun mga ka-idol, so bali ito na nga, apat na spark plug ay busted. Ito ang sinyalis na busted, yan ay singaw. So bali dito na nag-spark yung mga, imbis na dapat yung spark niya ay dito, yun ang nagkukos na dito na pumuputok. Yan ang ibig sabihin na busted na yung spark plug mo or singaw, or lampas na to sa lampas na to sa 35,000 km. At saka i-check nyo rin tong clearance, yung dito sa dulo. So ang normal na clearance nito ay nasa 24. Ayan sorry, hindi yata hindi, ayun 24. Isusukat nyo siya pag ganun. So bali ang taas na ng clearance niya, ayan kita nyo, sobrang taas na ng clearance. So yan din ang nagkukos ng misfire. At saka ang naging dahilan din ng misfire ng ignition coil ay ito, putok dito na parte, nakita nyo mga ka-idol. So pumutok, ito lang naman ang ignition coil ang nasira. So bali yan ang papalitan, apat na spark plug tsaka isang ignition coil. So bali hindi tayo makakandak nito ng PMS kasi sabi naman ni foreman yun lang daw, pero kahit hindi ako magkandak ng PMS rito, maglilinis pa rin ako ng throttle body para mas maganda yung performance. Tapos kahit matagalan ako kasi rito nga mabilisan yung trabaho, pero ito kailangan ko masatisfy yung customer, kasi bilang isang mekaniko hindi lang tayo pabilisan kundi andun na rin yung satisfaction ng customer nyo, maging masaya sila. At at saka may nakita rin ako na yung disc brake nya hindi na rin maganda, wala na. So kailangan palitan. Pero iwan ko lang, isasabihin ko lang to sa management kung anong nila, kasi nga susunod lang tayo sa nila So ayun lang mga ka-idol, so bali papalitan tayo ng spark plug at saka ignition coil. Ito yun, kita nyo mga ka-idol, sobrang laki, naduduling kayo nan. Yun sobrang laki ng niya. So ayun lang mga ka-idol, so ingat kayo palagi. Antabayanan nilang kung anong status nito pag andar, kasi kanina masyadong ma-vibrate, hindi ba? Misfire, masyadong ma-misfire. So ngayon bibili lang tayo ng pisa, tapos buuin na to maya. So ingat lang kayo palagi, God bless. Yun, mapagpalang umaga mga idol. So bali sa umagang ito, dumating na ngayong pisa, third part ng ating Nissan Note. So bali apat na spark plug saka isang ignition coil na bago. So ngayon i-install natin to
Pero nagre-request ako ng ano, contact cleaner kasi nga napakadumi ng ano, you know, napakadumi ng throttle body niya. Lilinisan ko na lang para maisang ano, kasi napaka ano rito, mahirap din kasi sa ano, kasi nga hindi ako makapag-conduct nito ng full finish kasi nga ang sabi lang sa akin, spark plug at saka ignition coil. Hindi nga lang ako hindi rin ako pwede maglinis sa ano, map sensor. Pero kahit pa sinabihan ako, lilinisan ko yan. So ayun mga ka-idol, so bali antabayanan nyo lang or kung ano ang proseso nito, kung ano. At susubukan ko rin na manghiram ng scanner sa tropa para ma-delete yung check engine kasi nga hindi ako pinapahawak rito ng scanner, sila lang ang mahawak. Pero pag pray natin yan na maayos na yung Zenith C5 scanner para magamit ko na. So ayun lang mga ka-idol, so bali lilinis muna ako rito para mas maganda yung ano. So ayun lang mga ka-idol, so ingat kayo palagi. God bless. So ayun mga ka-idol, so bali ito yung bagong spark plug. So kailangan din natin to tinitingnan. So tingnan niyo yung luma. Kanila bago kayo mag install, titingnan niyo muna yung lumang spark plug saka yung bago niyo nabili. Kasi nga minsan magkakamali. So bali be careful lang tayo. Tapos check nyo rin sa niya. Ito yung mga ka-idol, tingnan nyo yung parte ng insulator. So ito yung bago, ito yung luma. So ito yung luma, dito na yung nagli-leak yung kuryente, kaya nakaganyan. So yun ang naging cause nito na tumatalo na yung current, kaya nagko-cause siya ng misfire. So check nyo rin dapat yung gap, yung clearance ito. Kaya may nakanda ako ng pillar gauge, so bali yan natin, susukatin. Kasi ang kasukat lang naman to parang sukat ng lagari. So ayun, hindi nga ako inuulit ko 24. Sorry, makita ba? So ayun, 24. Oh, sorry. So yun mga ka-idol, kasukat siya. Sini-check nyo yan, clearance. Kahit bago yan o luma, kailangan mo yan. Tingnan mo yung clearance nya. So napakaganda, di ba? At saka tingnan mo yung luma, hindi ma-push, natuduling. Sorry. So wala na, sobrang laki na. So ayun ang mga ka-idol, ang pagkaibahan nila. So bali tinitingnan nyo rin. Keep your head warm. What? Hello YouTube. Sa Aston yung. So ayun mga ka-idol, so bali nakita nyo ng pagkaibahan. So dito sa luma, napakalaki na ng gap nya. Dito sa bago, okay na. So ayun mga ka-idol, bago kayo mag-install, titingnan nyo proper. Tapos yung thread, tingnan nyo rin yung luma, paano magtingin ng thread. Paano tumingin ng thread? Yup. Ganito lang, idikit nyo. Tapos pag magkapasok sila, ayan, hindi okay. So ayan lang tayo, dapat sinicheck nyo. I'm right, Jake. Okay. Say hello sa mo YouTube. Hello. And then ngayon balik tayo sa ating usapan. So bali bubuuin ko na to. So ayun lang mga ka-idol, so ingat kayo palagi. God bless.
So ayun mga ka-idol, so bali natapos na rin. So yan, nasa 1,200 yata or 1,300 ang RPM. So normal lang yan kasi nga unang start ng sasakyan. So unang start talagang mataas yung idle kasi nga iniinit pa yung makina. So unti-unting bababa yan at saka may check engine. So bali pinainit ko pa, hindi ko pa na ano yung scanner mag-delete ng fault, pero tawa ng Diyos na tapos na. Pero ngayon sasabihin ko yung supervisor kasi nga hindi tayo makakawak dito ng hindi tayo makakawak dito ng scanner para mag-delete ng fault. Pero okay naman, may response siya. O hayaan lang natin yan mamaya pag natin reset natin ang buong system o total body check up tayo na tapos delete fault tayo kasi nga yung idle niya na nasa taas, nasa 1,200. So bali mamaya check natin. So ngayon check tayo sa makina. Ayun, wala nang narinig nyo naman kaysa nung dati. So, bali normal. Walang wala nang vibration, wala nang misfire. So bali ngayon painitin muna natin pagkatapos natin mainit yung makina, doon na tayo doon na tayo mag-reset or mag-delete delete tayo ng fault code at saka refresh or nakalimutan ko tuloy anong tawag dito, nakalimutan ko yung sasabihin ko. Pero ayun, mamaya painitin ko lang muna, hintayin ko lang muna bubukas yung thermostat, manormal idle siya ma-rate nga yung heat ng makina. Doon na ako mag-ano ng scanner or si foreman na siguro kasi nga hindi ako makakawak dito ng pero sana matapos na o maayos ko na yung Sinit C5 ko para magamit ko naman yung scanner. So ayun, may kunting engine bay tayo na naglinis tayo, konti lang kasi nga dito sa New Zealand oras ang binabayad sa'yo kaya madalian. Pero talagang ayaw na ayaw ko yung madalian kasi nga hindi tayo makapag trabaho na mas maayos. Hindi natin maibigay yung satisfaction kumbaga ba. So pero sa ngayon mga ka-idol, so ito na lang, hanggang dito na lang po. Ingat kayo palagi. God bless. Say hello to my vlog, sir.